for today's video, no? So palahi taron laay man sa balay. So mag konta road trip ta gamit na ko akong skate, no? So ubani ko ninyo ato ta sa akong spot nga tambayanan, no? So may hapon sa inyong tanan, no? So bani ko ninyo tripping ta kay tripping laya diri sa isla, no? So adto ta sa bukid nga akong tambayan kung layon ko. So namang go spot diri nga kita kay tibuok isla. So nakita niyo, no? Ang dating dagat na siya pero sagol na siya sa pa, no? So na dito. So padung di ko dito sa area, no, nga akong tambayanan. So kita tayo gabot dito kay Tangason to mga area, katong area dito. So kita tayo gabot dito. Bye bye. Lah, nagiday forever, guys. Abi na ko, guys, walay forever. So nakita na gina ko mga forever, guys. Nagiday forever, walay forever, for night together, no? Katami sa relasyon magbuwag ramo. Okay, asa kaning mga uyabar na eh. Magsugo man siguro na eh. So padung na ko saka dito sa area nga akong adtoon. Actually akong adtoon kato dito to babaw, dito tama to babaw, no? So diri man sa isla porting mingawa ni diri. So dapat ngita lang po gaglingaw nimo, makakuha nimo ko galingon ba. So enjoy lang nimo god, no? Tanggalan sa niya itong airpods, no? Kaling doon ulit dagat, so kita tayo kabot dito. So pasaka na ko karon. So kita lang dito tayo kabot na ko. Okay? So ayun na ta siyudad. So dirita sa isla ta. So hindi nga ipis ko ang hangin. Naon na kayo nakita nga hapon nga tigawang. Ha? Kiskitin eh? Mata na eh. So, imang ka na. No daw. So kita tagtiguang, no. So, saka ta dari daghang ring diri. Hoy! Hoy! Takan kay iring ang binuhi niya. So approaching na ning area. Pasaka na ta, dulol na ta. So diri day, guys, may makita ninyo, no. Sa Japan di ay yung mga anong tawag dyan, yung sementeryo nila is parang ganito lang. Kasi dito sa Japan pag mawala na sa mundo, pag mawawala na yung mga mahal nila sa buhay, dito nila ikikremit na lang. So kita nyo, ito yung mga puntod nila, no? Sa Japanese, ito yung mga puntod nila. So sign of respect na lang tayo, di na tayo papasok. So guys, malapit na ako sa aking destination, sa pinakatuktok. So pagdating natin doon, makikita natin yung buong Mitaka, no?
So dito ako naglalakad pag marami akong iniisip, yung parang gusto ko peace of mind. Dito ko dito gusto ko maglakad dito. So guys, nakaabot na ako sa akong destinasyon, no. So dire ko kita nyo sa likod na ko unsa kanindot, no, sa palibot dire, no. So ang ilang bukid dire, sa bukid nila gibuhatan gid nila kasada. Awan ni. So sa nanonood ng video ito, maraming salamat, no. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Louie TV, no. So gusto pa sana ako magpunta doon. Nakapunta na ako dito, yung isang video ko, yung vlog ko. Pumunta ako dito din. Pero medyo hapon na ngayon, alas 4:24 na. So dito na lang tayo kasi open. Kasi baka mayroong inosisi doon. Ayan. Ganda ba? No? Napakaganda. So, dito pa ito pala ay sa Mitaka, no? Mitaka, Hiroshima. So kita tayo sa next vlog natin, no? Maraming salamat, no? So please support Louie TV. At maraming salamat sa nanonood dito ng video na to. So see you in my next vlog. Bye bye.